adobong baboy. Yan ang adobong ano, Uragon version. Yan ang adobo ni Uragon. Kuan lang yan, experiment. Wala namang masama. Pang-ulam lang sa almusal at tanghalian. So, let's eat mga Uragon. Ito yung aking minarinate na baboy, magdamag, saka patatas, capsicum, yan ng ricado. At maglagay tayo ng mantika sa kawali. Ayan, prinito ko na yung patatas para konting luto na lang mamaya. Ayan, hanguin muna natin. Sige. At tanggalin ang mantika. Lagay natin sa maliit na bowl. Ganyan. So, yung baboy, lagay natin sa kawali. Ayan. At sasangkutsahin natin yan. Hayaan lang natin na kumulo yung kanyang katas. Takpan. At ayan na nga, pagkatapos ng ilang minuto, kumulo na, lumabas na yung kanyang katas. Halo-halo, konti. Ayan. Pagkatapos niyang konting halo, takpan ulit. Ayan. Ganyan lang. At buksan. Ayan, naiga na nga. At ililipat natin yan sa bowl. Ayan. Para mag-isa tayo ng ricado. Diba? Ayan, may ricado. Ayun na nga. At naglilipat na sa bowl. Nililipat na. At ito na ang pinagsangkutsahan ng baboy. Ilagay natin yung konting mantika, yung inalis natin kanina, at ilagay na yung mga ricado, bawang at sibuyas. Kasama na yan. Wala nang linis-linis. At yan na nga ang baboy na yan. Yan, lagay na natin. Igisa na yan sa sibuyas at bawang. Siyempre, para mabango. At yung pinag-marinate natin na yun, lagay natin sa baw. Templado yan, may lasa na yan, may lasa. May timpla na eh. Diba? Halo-halo. Siyempre, kailangan haluin para ma-mix yung kanyang mga spices. Lagyan ng toyo. Dato Puti, shout out. Baka naman. Siyempre, pangunahing sangkap yan sa adobo. Di mawawala ang toyo pagka adobo. Adobong baboy. Lagay ng oyster sauce. At dagdag tayo ng tubig para mas tender ang ating baboy. Mamaya at tatakpan na naman. Pakukuluin. Ayan, medyo halo-halo lang ng konti. Yan. Sige. Lagyan natin ng paminta. Pamintang crack. At yung ating pampalasang magic. Yan naman. Na magic na nga. Ang sarap. Halo ng halo. Mga kaibigan. Tuloy po ang halo ni Uragon. Ayan. At syempre, tatakpan natin yan. Pakukuloyin lang natin yan ng mga 3 o 30 minuto. At ayan na nga. Maglalagay tayo ng konting pampabalansi sa lasa. Ayun. Asukal, syempre. At lagyan natin ng suka. Kasi adobo nga. Kailangan may suka. Ayan. Yun na. At hahaluin natin yan. Pagkalagay ng suka. At ilagay muna natin yung pineapple tidbits. Yan yung tidbits na pinagtanggalan nung juice nung pineapple na pinang-marinate kagabi. Sige. At ito na. Yan na nga. Nilagay ko na yung patatas. At luto na naman yan. Naprito na yan. Hindi na yan magtatagal na lutuin kasi naprito na kanina. Siyempre.
Ayan, halo-halo. Mekos-mekos natin yan mga beshi. Ayan, takpan ulit natin mga beshi. At buksan na naman pagkaraan ng ilang minuto. At syempre, ilalagay natin yung ating red bell pepper or capsicum. Syempre, medyo may papula-pula tayo. Kunwari, mayroon bang design. Medyo red. Medyo ano yung tingin natin pagka may konting naiibang kulay, di ba? Pwede namang wala. Yan ang gusto ko eh. At ito na nga ang aking finished product, ang adobong baboy Oragon version. Di ba? Oragon version yan. Siyempre. At ito na nga yung pinag-adobuhan ko ng baboy. Sayang yung malasa yan. Isangag natin yung kanin dyan. Ginhawa yan. Sarap niyan